Hey guys, welcome back to my channel. Today's video is super exciting because finally I'm reviewing this Sara vanilla fragrance. So I have this Starlight Vanilla. Hindi ko mala review si Hypnotic Vanilla, Vanilla Vibration, and Supreme Vanilla because I only got this Starlight Vanilla as an early Christmas gift. So thank you so much for whoever gives this to me. Ayan, so. Nasa wish list ko siya actually kahit alin doon sa mga Zara Vanilla Fragrance. So thank you so much po. So first let us talk about the packaging. So ito po yung packaging niya. Cardboard siya and then matte yung feeling. Yung feeling. Ayan, matte yung hindi kasi siya yung glossy. Tapos merong metallic gold. Ayan yung pinakang label, Starlight Vanilla, o de So, it's a perfume. Finally, may bago na tayong perfume. And then, it's 30 ml, one fluid ons, Zara. And then, sa likod, mga kung anek-anek. Ang nakalagay dito price is 12.95 but I'm not sure kung magkano siya in peso or kung magkano siya nabili. It's made in Spain. And ayun lang, sa likod, chapter 7. Parang yun yung chapter or pinakang name ng collection. So, ayan, ganyan yung kanyang itsura. It's the 30 ml bottle. Ayan, cardboard sa And then, when you open it, ayan, eto yung starlight. Iba-iba kasi sila ng color. Napansin ko lang nung nanonood ako ng review. So, eto, parang meron siyang purplish. Ayan, parang ganyan yung itsura niya. Kung makikita nyo dyan sa screen, medyo marami na akong bawas. Because I used this kanina para ma-share ko sa inyo yung pinakang thoughts ko. Lumabas ako, napawisan ako, na usukan ako. Ayan, isashare ko sa inyo yung experience ko sa kanya. Sobrang ganda ng packaging niya, guys. It has weight. Hindi siya yung parang flimsy, magaan na bottle. And also, yung takip niya is ganyan. Hindi siya yung parang, alam niyo yung parang weight lang hindi naman ako against sa perfume dessert, but ayun o, no, yung parang na de-deform kapag ayun o, no, ganyan. So, eto, di ba? Wala lang, napansin ko lang, parang sturdy yung kanyang cup. So, hindi siya yung parang pag itinakip mo, yung parang may tendency siya na mag or mabasag. Ayan, so, ganyan siya. Kulay gold or metallic yung pinakang cup niya. And pinakang pang spray. Tapos, ito yung bottle, ganun din nakalagay. Walang masyadong eme sa lalagyanan. Very sleek. Kasi so, kung maliit lang yung mug mo, talagang mag-fit siya. Ayan. So, basahin na natin yung nakalagay dito. So, the purest abstraction. An exquisite nectar of almond and tonkabian dressed in an enveloping ambery vanilla signature. So, alam niyo na naman na yung lahat or yung mga scent sa buong collection na to are mostly vanilla. Nag-iiba-iba na lang sila sa mga case notes, ayan, and then kung ano yung kasama ng vanilla. But this specifically, it has lavender, vanilla, almond milk, and silk. And then, according to Fragrantica, para mas, alam yun, ma- visualize ko yung notes, hinanap ko yung, ayan, sa Fragrantica. Ang main accords niya are lavender, vanilla, almond, umber sweet nutty fruity powdery aromatic and fresh spicy so there is a lot of notes and accords going on with this scent and also according to this website is an umbery vanilla fragrance for men and women so take note of that it's geared toward both men and women so kahit sino pwedeng gumamit nito ayan it was launched in 2020. So prior to reviewing this, marami na akong napanood and nakita na reviews may it be in TikTok or in YouTube or yung mga posts sa mga fragrance miss or mga perfume community. Pero rest assured na kung anong sasabihin ko sa inyo is really my experience and not based kung ano yung napanood ko. Pinanood ko lang sila and binasa ko lang sila kasi dati ko pa gustong alam niyo yun, um, maamoy yung mga set na to. So every time na makapapadaan ako sa TikTok tapos nagre-review nito, pinapanood ko talaga kasi pinipili ko kung ano yung possible na una kong kunin but then wala akong unang nakuha. So ayun, thankfully may nag-gift sa akin ito. Okay, so let us now review the scent of this one. Ayan, nag-spray ako dito pero naamay ko na siya and actually composed na din kung anong sasabihin ko. Kasi Um, nagnote na ako kaagad para hindi ako maliligaw kasi yung mga videos ko na, lately na pinapanood ko parang hindi na parang napapansin ko na hindi na ganoon ka-detail and I want to go back to sa usual kong routine or usual kong way of reviewing so ayan nabanggit ko na sa inyo all about the packaging so let us move to the scent itself Actually nung first time ko tong naamoy na weird na ako sa kanya because I'm expecting a foodie type of vanilla. Pero nung binasa ko nga yung notes at saka yung nakita ko yung mga reviews about this, hindi nga siya foodie yung vanilla. When you initially spray this, you will get a strong masculine scent. Like this will not smell as a sweet young girl this is something in between a strong feminine scent and a masculine scent. So, ganun yung maamay mo do sa scent na to. You will also initially get the lavender notes, but yung lavender scent nito is not the herbally or medyo amay gamot or parang grandma or old lady na scent. Just exact like powdery lavender scent that's very calming, nakakasooth siya, And parang siya yung nagtotone down dun sa parang slightly masculine scent of the Starlight Vanilla. And when this scent dries down, dun mo na makukuha yung very rich, nutty, vanilla-y, amber -y scent. Like, it's gourmand, yes, but it's not straight-up foodie. Like, wala siyang note na tonka bean. Parang ibang scent yung may tonka bean. But I'm getting a heavy, rich, deep, Ton Cabin scent. Like, ganun yung naamay ko sa kanya. Maybe that's the almond milk na parang very creamy and deep na scent siya. Sobrang nutty. Vanilla yun yung scent niya, especially on the dry down. Yun na talaga yung pinakang maglinger. Kasi si lavender, parang nagsasubside na siya. Tapos medyo powdery na lang yung amoy. But yung pinakang matitira na is yung nutty aspect of this scent. On my skin, it feels really relaxing. Though it's strong, yes, nandoon yung pagiging strong niya, hindi siya yung normal calming and comforting na scent. But then it's strong, but it has its relaxing aspect because of the lavender and the vanilla scent. Talagang ang bango niya, guys, especially in this type of weather, in this type of outfit. Bagay kasi siya sa malamig. It does a resemblance to Shalina Exclusive. They are both vanilla-y and nutty minus lang yung parang rosy or floral aspect ni Delina or ni Shalina exclusive. Kasi ito, lavender. So it's powdery, it's vanilla y ambery nutty scent. All in one, alam yun, all in one scent. Ang ganda ng depth ng amoy na to. Hindi siya yung parang usual body mist or parang fruity type of perfume na maamoy natin. It's very unique. It's an elevated type of perfume. So in terms of longevity, since it claims to be an eau perfume, parfum, ibig sabihin it has a lot of parang oil or perfume oil concentration as compared to EDT or body mist. I expected a lot from this and hindi naman ako na-disappoint. It lasts for around 4 to 6 hours. So, yung talagang maamay mo pa siya and then after that, may makukuha pang whiff but not that strong. You can reapply this scent pero wag sobrang dami because yung initial spray niya medyo strong lavender masculine scent that tends to, alam yun, parang hindi siya para sa lahat. So maaring ma-off kung sino man yung kasama mo. But you can respray this ng ikaw lang. Like, punta ka sa comfort room or sa isang place na, alam niyo yun, yung hindi ganun karami yung tao or mga makakasalumuha mo. Pero yung 4 to 6 hours, it's decent. Maamay mo pa siya within that So my personal verdict kung may isasuggest ko ba itong Vanilla or Starlight Vanilla sa inyo na may mga kapareho ko ng taste, I believe na si Starlight Vanilla is not a scent for everyone. Honestly speaking kasi it's very unique. Hindi lahat magugustuhan siya. So para kanino ba si Starlight Vanilla? It's a scent for strong independent ladies. It's a boss type of scent. Like if you have that strong personality, actually para siyang si YSL Libre, hindi sila magkaamoy, but then yung vibe na ibinibigay nila, very strong, very independent. Kasi the smell is very rich. So it is also deep and dark. So kung if ganun yung personality nyo, then you can try this Starlight Vanilla. Also, if guys kayo, and ayaw niyo yung typical scent of guys na very fresh and bagong nigo scent, if you want mga scent na may gourmand aspect, may vanilla aspect, but still masculine enough, para sa guys, eto masasuggest ko din ito sa inyo. It's actually a sexy scent, but in a different way, na a sexy flirty, sweet type of scent. So, kung ang vibe ninyo is yung parang generic or usual fruity type of body mist, hindi naman ako against doon kasi I enjoy using fruity scent. Pero, if ganun yung mga vibe ninyo, I feel like you need to try this first in the can or punta kayo sa mga physical stores para matry nyo sa self ninyo para hindi kayo ma-disappoint. Kasi, guys, hindi talaga siya yung usual na amoy. Kahit ako, marami na akong naamoy na body mist and nung first time ko siya maamoy, sobrang naibahan ako sa kanya. But then, when it settles down, And, nagde-develop kasi yung scent. Talagang, ito yung scent na maaamoy mo talaga yung top note, meron siyang middle, at saka yung makikita mo talaga yung base note. Nag-evolve talaga yung scent. Pag nag-dry down na siya, dun ko na siya nagugustuhan. But, initially, it's to try this scent kasi hindi pa ako ganun kasanay dun sa medyo strong, powdery, lavandery scent niya initially. Pero, sobrang nagustuhan ko siya, especially on the dry down. Like, kapag ginamit mo siya, and then yung whiff na... na nahahalo sa air doon sa amoy ng hair mo or amoy mo. Sobrang bango ni Starlight Vanilla. So again, hindi siya safe i-blind buy, but is it worth it kung itatry nyo? Yes po, especially if you are into vanilla scent that are strong, deep, dark, and sexy. So I think ayun la yung masasabi ko in terms of price points syempre Zara perfume medyo mahal sila as compared to our usual Victoria's Secret and Bath and Body Works scents pero sabi daw naman nila ado sa mga reviews na napapanood ko they are sulit naman daw as compared syempre doon sa mga designer or mga high end perfume na kasi yung Zara most of this are dupe and nakalimutan kong sabihin hindi ko lang mako kasi wala po ako noon but this um Starlight Vanilla is a dupe to Jo Malone Smear and Tonka so hindi ko pa masasabi kung magkapalas ba sila or hindi because I don't have that scent So, ayun, maybe in the future pag maamoy ko siya. Pero that is all for the things that I can share about this Sara perfume. Ayun lang for this video. I hope you found this helpful. And please like and subscribe to my channel. And also, share this to your friends. Bye!